Pasim West, Corpus Tondo, Pangasinan. Dito yung masarap tambayan paghapon, maganda ang view at madami pumupunta. Sino na nakapunta dito at ano ang best experience mo dito? Tonight, as I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the night when I used to hold her. She's out there somewhere under the lover's moon.